yun na bigay tulong sa amin sa asawa ko ni Miss NYC at ito na po ma'am yung pera na padala mo. Nagpadala po siya ng $250 yun. At ito na po yung cleaning ko. Nagbablog sana ako ng loob kaso nagpaalam ako bawal daw po mag-video sa loob kasi nakalis yung video sila. Dito ka ma lang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14,500 may butan 18 ito po 5 pesos and 10 pesos and 3 pesos. At ayan, yun na sabi ko kanina, yan na rin sila pagbawas ng pamasahin nila ng dalawa. At ako hindi ako kasama kasi gusto ko naman sana sumama kaso makakarigdag pa tayo sa gastos sa pamasahin, kaya dito na lang ako sa bahay. At yung so yun mga par, yun, good morning po. Ito yan auno na ngayon, pitsa uno. At pupunta kami ni Mrs. dun sa Nabua sa Western Union. Sa Western Union sa Nabua kasi may kukunin po kami. Tapos mamayang hapon sasakay na si Mrs. papuntang Maynila kasama yung anak ko. Ayan. Yung anak ko iniwan na lang namin. Iwan na lang yung anak namin para mabilis kami kasi kasuhin pa namin yung mga bibit-bit niya. Grabe yung ubo ko. Ubo sa kasipon. Sarado muna yung tindahan. Mabilis naman. Ay, lak mo. Lak ko. Lak mo. Ito pa. Ay, ito sarado mo ito. Ayan. Ayan. Hindi ko lang po alam kung pumasok pa sila ngayon kasi wala namang message dun sa group chat namin kung pumasok sila ngayon. Pero sabi kasi kahapon sabi nila Bogatcho wala raw pasok. Minsan kasi nag-iiba yung schedule, baka pumasok pa sila ngayon, nag-update yun. Pasensya na po kung halimbawa pumasok sila ngayon, pasensya na kung di ako sumama, di ako nakatulong na naman. Gawa nga ng busy tayo ngayon kasi may nag-message din sa akin kasi na nagbigay tulong sa amin para sa gastusin ni Mrs. papuntang Maynila. Yun. Maraming salamat po sa sa nag-message sa akin, sa nag-sponsor. At yun, maraming salamat po sa malaking tulong na binigay mo sa amin para sa panggastos ni Mrs. puntang Maynila. Ayun, hanggang ngayon hindi ako makapaniwala na mayroon sa atin mag-sponsor sa ganyan kasi yun, grabe, makati yung lalamunan ko tapos tumamaos ako, hindi po nakakapahilot. Ayun, si Mrs. At dapat bukas pa siya, manghiram tayo ng helmet doon, bukas pa sana sa sasakay. Sasabi niya sa akin ngayon na para hindi gaanong mapasayaro
Tas medyo tumagal-tagal din yung anak namin doon makapagbakasyon kasi holiday naman ngayon. No? Anong masasabi mo doon sa nagtulong sa atin? Eh kanina, di ba nakausap na natin? Siyempre, super thankful din. Kasi hindi na-expect na may magbibigay. Siguro, ano siya? Sinend sa atin ng nasa taas. Ginawang angel. Kasi siguro may mga maganda pa rin tayong ginagawa. Kaya nagsisend sa atin ng angel. May mga tao pa rin na ano sa atin. Naniniwala. Kaya gagawa at gagawa ng mabuti para may magbigay din ng mabuti. Ganun lang. Balik. Ito po. Biyahe na kami. At isa lang yung helmet namin. Manghihiram muna Ilang kami. minutes ang biyahe natin? 45 minutes? 40? Depende. Pag ako lang kasi mag-isa. Tapos nagmamadala ako. 25 minutes lang sa akin yan. Pero kasama kita siyempre. Doble ingat tayo. Tulad ng pag-iingat ka sa'yo. Dali na, mas na. Tara. Sige na. Naninan ko kapon yun eh. Ayun, sinabi ko. Okay naman baga. At ayan, duman si Kagatcho. Yun. Yun, akala ko kanina, akala pumasok pa sila. Hindi naman pala sila pumasok. Pahinga. Tapos nag-aasikaso na si Kagatcho dun sa puntod ng kanyang asawa. Maglalagay ng tin. Meron na. Oo. Tapos naglagay pala sila ng tint doon. Iwan ko lang mamaya kung makapunta ko ron. Walang bantay eh. Aalis na si mamaya eh. Tingnan ko lang. Pag wala namang gaano magbili, sarado ko, punta ko doon. Ayan. Okay na. Hindi pala sila pumasok. Sige. Ayan, dito mo sa bahay. Manghiram kami ng helmet. Ha? Ubus? Sara. Kulay yelo. Okay na yan. Oo. O si Tibo dato helmet. Hiram kami ng helmet na si Papa. Mama mo. Karakihan ingin. Luto ng turon. Turon. Ari ka mo. Nabuwa. Oo. LCC. Pare pa ka di man ni dinara sa to sa ato. Kaya ko na kahit sa mani. Natindahan nila. Walang laman. Tindahan nila luglog. Adi po man ipadara ninyo kay Jason. Ngayon po nakahiram kami ng helmet. Sige sa kaming helmet. At biyahe na po kaming puntang Nabwa. Ay! Ganda ng langit, ganda ng panahon. Wala nang ulan. Dito kami sa Neverland, neighborhood. Ang tanong, may biyahe kaya? Ay undas. Ay, ba't ako makati yung lalamunan ko? Sige. Andito na kami sa ano? Dito na kami sa Santo Domingo. Daming ano, mamimili. Babaho. Bata. Oo. Yung tubig kasi kaya mabaho. Malapit na kami sa Nabua. Dito na kami sa malapit sa tulay. Sa tawagin dito Mampuwag. Apo ay. Handa-handa lang yung takbo namin.
tubig dito dati. Apaw yung ilog dito. Ito nga raw yung pinakang unang history na mga binabaha na dating di binabaha, ngayon ay dating di inaabot ng tubig, inabot sila, sabi nung kwento nung matanda. Pero para sa akin, kahit sabihin natin na sabihin natin na kahit ganun, mas okay na yun kasi yung hangin mahina. Pero kung sinabayan pa yun ng malakas na hangin, naku, maraming patay talaga. Kasi yung iba, yung iba nakatatlong lipat, tulad nga dun kay Lagwin, 3 beses sila lumikas dun sa unang nilikasan nila, na dati naman di inaabot ng tubig, inabot na. Hindi naman malakas yung hangin, kaya nakapaglikas pa sila ulit. Dun ulit sa nilipatan nila, inabot pa rin. Yung sa pangatlo, okay na, kasi 3rd floor na. Pero kung talagang malakas yung hangin, siyempre matatakot ka nang lumabas kasi yung mga yero magliliparan na yun. Daming taong matatrap. Yan, malapit na sa Nabua. Andito na kami, sentrong Nabua. At dito kami sa LCC pupunta kasi nandyan yung Western Union. Pati nang lalamunan ko talaga, naipon yung lamig ng pagbagyo na alas maghapon na paulan, tapos na uulan nan, tapos natutuyo. Pumunta akong Balacan, LCC na po. Grabe, baka na naka Garahe na tayo, asawa ko. At magtatanong muna tayo dun sa Western kung pwede tayo mag-vlog doon. Bawala ka dyan? Kung bawal, hindi na tayo mag-vlog. Ayan po, sarado po yung yung Western kasi holiday daw po. Bukas para po sila magbubukas. Sarado. Ano kaya? Ano po, dito kami sa sentrong Nabua. Bali, galing kami dun sa LCC sa loob. Galing kami sa
loob ng LCC, ayun, sarado yung Western Union. At yung nakalagay doon ay bukas pa sila magbubukas. Kasi holiday po. Nakalimutan ko rin pati na holiday ngayon. Sasarado pala sila na mag-holiday. Siguro po ma'am, ang gagawin ko ay manghihiram muna siguro ko ng ano. Ayan. Siguro po ma'am, ano, manghihiram muna siguro ko ng pera, tapos bukas yung pinadala nyo po ay withdrawin ko, tapos ibabayad ko na lang. Yan lang siguro yung ano, discarding gagawin ko. Kasi kung bukas pa sila sasakay ay marami ng pasahero pabalik ng Maynila. Kasama yung anak ko kasi magbabakasyon din. Manghihiram muna siguro po ako. Tapos pag nakuha ko na yung pera ay babayaran na lang natin. Pupunta kaming Iriga kasi may titingnan din kami. Traffic na. Ano po, dito kami sa Iriga. Siguro po magtatanong kami dito sa Western Union sa Iriga, kasi dito sa Iriga ay bukas po. Baka pwede yung dito sa Eclim kasi magka-branch din. Yung laba po kasi ay sarado. Yan. Ayan, Western Union bukas po sila, kaya magtatanong kami kung pwede rin dito. Siguro pwede din kasi magka-branch din Western Union. Yan po, nakapag-fill up na tayo. Kaso hinihintay pa yung kasama niya. Mag-isa pa lang yung tao dito sa loob. Hintayin raw yung kasama. Pinatamayawak nung susi siguro. Haba na pula sa loob. Dito muna ako sa labas. Mainit, walang upuan sa loob. Galing pa raw ng Naga yung kasama niya. Pero nasa Labuan na, traffic po kasi. Ayan po, alas 12 na. At di po tayo naabot ng pila. Balik naman ako kasi mainit sa loob. Mangatlo na raw ako. Nagtanong ako kanina. Tinatawag naman yung pangalan. Mahaba. Init. At yung anak ko pati di pa yun nanangalian. Iniwan namin dun sa bahay. Sen po, okay na po. Mag-alauna na. At ito na po, nakuha ko na yung pera na padala ni Miss NYC. Yun po. Maraming salamat po ma'am dito sa dala niyo. Sa bigay ng tulong. Salamat sa sponsor. Bigay tulong sa asawa ko. Tara. May picture rin. Sino po na? Ate, pasensya na po ma'am sa naghintay talaga si ma'am sa akin. At may yun dyan. Ating gabi na po dun sa sa bansa nila. Adi, isa-send pa? Isang mo na yan. Yan po.
doon na akong magtatapos ng video dun sa bahay kasi maraming tao, baka misplace pa yung pera natin dun sa labas. Asawa ko, kasama ko. Ayun po, uminto muna kami dito sa may Crispy King para may ulam na sila babawanin puntang Maynila. Ayun, asawa ko. Ulam na lang, magsasaing na lang kami doon. Ayan, mamadali na kami. At siguro doon lang ako mag-video ng pagkasalamat kay ma'am, kay Miss NYC na nag-sponsor para sa panggastos ng asawa ko sa Maynila magpa-check up. Ay magmamadali na at hindi pa nananangalian yung anak namin kasi sa Nabua sarado ka. Dito kami sa Nabua sa Iriga kami nakapagkuha ng pera. Ayan po. At kakarating lang namin dito sa bahay. Di pa kami nanangalian. Mahaba yung pila dun sa Western Union. Sa Nabua sarado. Pumunta kami ng Iriga kasi may bibilin si Mrs. Tapos nakita namin may bukas na Western Union dun sa Iriga. Time check natin ay 1:25. Ayan, 1:25. At ito na po yung yung klinim ko dun sa Western Union na bigay tulong sa amin, sa asawa ko ni Miss NYC. At ito na po ma'am yung pera na padala mo. Nagpadala po siya ng $250. Yun. At ito na po yung klinim ko. Magbablog sana ako dun sa loob kaso nagpaalam ako. Bawal daw po mag video sa loob kasi naka-CCTV sila. Dito ka ma. Nak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 14,500 may butal. 18. Ito po. 5 pesos and 10 pesos and 3 pesos. Ayan. Ayusin namin pera. At ito po ay ibibigay ko sa asawa ko. May bumibili. Wait lang. May bibili. At ayan, itong 3,000, bali yung 3,000, may iwan sa akin. Kasi may sinabi sa akin si Miss NYC. Yan. Abangan nyo na lang po yun kung ano po yun. At itong tira na 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 5, 11,518. Ito po ang ibibigay ko sa asawa ko. Dadalhin nila mag-ina doon sa Maynila, sa PGH. Yun. At sana po ay umano na kagad kung ano yung resulta, kung operahan ba. Yun. Sana mabilisan na yung ano ba yun, yung check up, kung ano yung decision nila. At muli po, maraming salamat po ulit sa iyo, Ma'am Miss NYC. Maraming salamat po. At di po ako makapaniwala na mayroon sa amin mag-sponsor na ganito. Yun. Nauna si Kuya Jojo at sila nung dito sa anak ko, sila Kuya Jojo, tapos yung mag-asawa, ano ba itong pangalan? Sino ba yun? Ma'am Eva at Kuya Ronnie, yung nauna sa anak ko.
Tapos, nung si Kuya Jojo naman, nagbigay dun sa asawa ko nung nagpa-Maynila siya. Yung 5K. Ngayon naman na magpa-Maynila yung asawa ko ulit para sa follow-up check-up niya. Ito na si Miss NYC. Yan po. At dito sa 3K na matitira sa akin, abang-abang na lang po tayo. Kasi ibablog ko rin to kung saan to mapupunta. Abang-abang na lang po. Kasi may may message sa akin. Yun, abang na lang. Hindi ko muna sasabihin dito kung saan to mapupunta. Ma, dito ka na ma. At bibigay ko tong Yan. Ito na ma. At sa kanila na to, di ko to babawasan talaga, promise. Kasi ako dito lang naman ako. Kaya silang aalis, silang mag-ina para makabakasyon din yung anak ko. Para may dala silang pera. Talagang kumbaga, ano ba tawag nun? Kumbaga, nawala sa utak ko eh. Kumbaga nakikita tayo ng Panginoon na kailangan talaga namin ng ngayon, ng tulong din. Kasi wala naman talaga akong trabaho. Umaasa lang kami dyan sa tindahan ng maliit at saka sa sahod sa vlog. Yung sahod naman natin sa vlog, hindi pa sapat. Maliit pa yung kinikita ko. Kaya ito, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 11,518. At dito na rin po sila kukuha ng pamasahe dyan sa pera na yan. At ayan, yun nga, yung sabi ko kanina, dyan na rin sila babawas ng pamasahe nilang dalawa. At ako, hindi ako sasama kasi gusto ko naman sanang sumama. Kaso makakadagdag pa tayo sa gastos sa pamasahe. Kaya dito na lang ako sa bahay. At yung tindahan ko, sasarado ko muna para makatulong tayo dun sa project na ginagawa natin dun sa dalawang matandang mag-asawa. At yung anak ko, kaya ito isasama ni Mrs. kasi yun nga, pag magkahiwalay silang dalawa, laging nagkakaroon ng sakit yung yung anak ko. Laging may nararamdaman. Nilalagnat. Ewan ko bakit. Kaya yun, bakasyon naman ngayon. Kaya sasama na lang siya para magkasama sila. Tapos, siyempre pag nagpa-check up si Mrs., iwan dun sa kapatid niya. At least pag uwi niya sa galing hospital, nandun yung anak ko. Ayan. Ma, ano masasabi mo ko kay Ma'am, kay Miss NYC? Siyempre, Dun sa bigay sa atin, bigay sa'yo, tulong sa atin. siyempre, sobrang thankful kasi simpleng tao lang tayo at konti pa lang ang subscriber mo, may nakakapanood na pala sa'yo at marami din isa siya sa nakakita kung ano yung ginagawa mo, tapos yung kalagayan ko nga na basta sinensya bilang angel para sa amin. At syempre yung mga nanonood din kasi si Kuya Jojo, katulad ni Ma'am Eva, mga angel silang para sa atin. Kumbaga, ginid sila. Dinala sila sa atin. Oh. Kasi sobrang hindi natin nakakalain na sobrang lalayo kasi nila. At sa vlog lang, ang subscriber mo nasa 3K pa lang, di ba? Hindi ko tinitingnan. Oo. Napansin tayo. And yung mga nanonood din, syempre, kasi may nakasuporta sila sa akin. Malaking tulong At din. malaking Viewers. tulong din po ito. Sobrang laking tulong kasi kung dito kasi ako magpapa-check up,
medyo yun nga. Mahalaga, ay malaki talaga yung hinihingi din Oo. na ano, na para sa operasyon. Oo, kasi nung nakarang taon ba yun? Oo. Nung nakarang taon na nagpa-check up na kami yan. Ay di pa nung nakarang taon kasi di pa ako nagbablog nun eh. Basta hindi ka pa Oo, di pa ako nagbablog. nagbablog. Pina-check up ko na yan kasi pabalik-balik na kami yan dyan sa Erga. Hinihingaan kami ng 150 o 100. Basta aabot daw ng 100. Basta, oo. Pero kung may PhilHealth daw, mababawasan. Ah. Kaso, yun nga, wala tayong pera, walang trabaho. Medyo Wala. nag-pandemic kasi. Nung nag-pandemic pa nun, kaya hindi ko siya napa-opera. Tapos yun Hanggang sa dumala na. Oo. Hindi, yung pinakang second option talaga natin is yung PGH. Oo. Kasi dati naoperahan na din po ako ng sinusitis. Kasi mga 14 years old ako, 14 ata o 15. Mga 16 years ago. Ganyan. Eh doon talaga, halos libre po lahat. Libre lahat. Ang nabili lang namin nun is yung pag walang gamot Sinain. doon sa kanila, sa ano, pharmacy doon. Sa labas kami nabili. Pero sobrang gagaling po kasi ng doktor doon. Tapos, ano po talaga. Doon, no, hanggang ngayon, alas 16 years na rin. Okay naman. Yung sinisipon lang ako dahil nga sa tenga kasi. Yung tenga kasi. At ayun, muli ma'am, maraming salamat po. Nagpapasalamat po kaming mag-asawa sa bigay niyo na tulong. At ayun, tumawag pa siya kanina. Yun, nakausap niya mismo yung asawa ko. Maraming salamat po talaga. Habang buhay Sobra, kaming oo. magiging thankful. Lahat po na sponsor. Maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat. Yan. At ayun, sana makasakay ba talaga kayo ngayon? Oo, Kahit naman. wala Kaya kang nga- reservation. Oo. Kasi ngayon talaga, dapat bukas pa siya sasakay. Kaso bukas, Madami ng ng pasahero yung babalik ng Maynila. Kaya naisip niya kagabi, ngayon na sasumakay para kaunti yung pasahero. Tatry natin, kaya ano, yung sinaing ayusin muna. Tapos, para makakain tayo, di pa nananghalian. Pinakauwi lang namin yung anak ko. Tumawag ko kanina, dun kami sa Erga, tinawagan ko sila, yung kapatid ko, napuntahan dito para pakainin. Yung dinala nila ng kanin. Hindi kasi ni-expect natin yung Hindi ko alam na gano'n na matatagalan. Kasi daming pila po talaga, grabe. Tapos nagka-problema pa kasi yung pera sinasalang nila sa machine para nagdidikit. Kasi yung pera pala, nabasa. Pagdating namin dun, yung sa counter, isa pa lang. Bali, natambak muna yung mga tao. Kasi yung mayawak nung bolt, yung susi ng bolt ay wala pa, hinintay pa. Kaya yun, naging mahaba yung pila. yung iba kasi branch. Oo. Tapos yung ibang brand sarado. Sila lang yung bukas kaya tambak yung tao. At ayun muli, ma. Ulit tayo. Maraming salamat po. Lahat kayo. Simula doon kila Ma'am Eva, Kuya Ronnie, mag-asawa, Kuya Jojo, maraming salamat po. At lalo ito naman po kay Miss NYC. Maraming salamat po. Matagal na po siya nag-message sa akin. Sabi niya, abangan mo sa yung message ko itong pauno para may perang madala yung asawa mo. Kaya yun po. Noon pa lang pag-message sa akin, nagpasalamat ako agad sa iyo, ma'am. Ayan po. Ingat po kayo dyan palagi kung saan man kayo naroon sa amang bansa. Sa mga silent Yan. viewers. Sa mga silent viewers, sa mga viewers, maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood. At hanggang dito na lang yung vlog na to. At muli, maraming salamat. Bye-bye. I love you all. Nak, salamat ka na. Salamat ka. Ano ba naman ito? Tapos sabi niya, magbablog daw siya. Tapos, di naman marunong magsalita. Salita ka. Salamat, sabihin mo lang, salamat po. Salamat po. Salamat po. Tapos, okay ka lang na hindi ako kasama?
Okay ka lang? Ma, ano mo? Okay ka lang? Oh, sige, ingat kayo doon. At yan po. Ano na, Bye-bye. bebe? Takpan mo na.